Ito po ay nag-e-exercise. Ah, ang lakas. Okay na. Okay. Errors ha. Huwag mo na, sir. Nakarecord na yan. Ang lakas na naman! 50%! Nilalabanan na ni Eugene! Si Majin po pala yun. Ay, hindi yun o. Nakaupo o. Si Majin. Imagine mo. Majin po! Bakit mag-ano ka? Buti maglalaro ka ulit. Oops! Out. Oh, my God. Okay. Depensahan nyo. Oh. Nag-jump pa natin kaya rin mo nakita. Pag magdedepensa, ikat yun kayo, no? Lumalik. Ano? Ano? May isang kiss pa kayo, no? Oh, sayang. Nahuli pa yun. Nahuli yung bola. Magsin sila. Ganun dapat. Oh, hindi gumagano. Ano hindi ko maganon? Hindi ko lang yung gumagano. Ay, magaling ha. Errors. Doon kayo, wala kaya. Ano yun? Ano yun? Titirahin ka kay mami. Joke lang. May napansin ko ng relo. Dito po siya kanina. Saan? Wala po ba? Ayun. Ayun! Bumarap niyo. Wala? Good yan, good! Hi ka daw. Thank you. Thank you po. Bakit naman si Madam? Huwag ka nga nag-aaral. Pabalik na, pabalik. Nag-vlog siya. Dirty. Upload tayo. Web!
bahala. Ay, naku. Diyos ko, pangalawa na yun. Yung utak, gamitin! Ginamit ka! Yeah, nice. Out ba? Nice, nice. Warning na. Ano ba, Go? Tingnan, ano ba, Go? Ano ba, Go niya? Enak na. Timing. Timing is the key! Ano? Napakabang natin na tumatalak. It's official. Level 8. Hindi na nyo. Huwag mo na tapos yan. Hindi tayo man. Sobrang.